Nasa linya si Luens Nabarcena. Luens, go ahead. Sa namatabi, Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabus na mga paraantabay. Location kan DCG Binyos niya, on digdi sa ipaturakan na Daraga Municipal Police Station, na kung saan makakaulay niya to si Police Lieutenant Colonel Bogard Araw, ang hepe ka na sambitan ng hepatura. Ini may relasyon tabi, Sir Pio, sa mga developing story pa. May kinaaraman sa pagkaka-invuelto kay ni certain Bicoy at Vincula na pangingindap gadahan sa tulong kandidato dyan sa Dunsol, Sorsogon na nangyari mismo sa Purok sa Iska na Barangay Busay, Daraga, Albay. Maisiyan tatabi, Sir Pio, ang mga development may kinaaraman kay ni tanganin ang maipasabot sa publiko ang may kinaraman sa siring na bagay. Sir, maray na aga po. Magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa DCGB. Ano po ang development po? May kinalaman po sa ganitong pangyayari dito po sa inyong area of responsibility. Si Pio Fernandez po ng Tingog ng Banwa. Salamat po, Salamat po, Kuya Pio. Good morning, Chief. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi and salamat po sa oras. Sir, ano po ang mga major breakthrough? Kasi I've heard na may naisampa ng kaso kontra kay Bicoy in relation po sa abduction and killings na nangyari po diyan sa Daraga. Please go ahead po, Chief. Good morning, Kuya Pio, sa iyong mga taga-subaybay at maraming salamat sa pagkakataong ito para mabigyan ng linaw po ang kaso na nangyari dito sa bayan ng Daraga sa kaso ni Bicoy. Totoo po na may development na po tayo at masasabi ko na ngayon kasi nasampa na yung kaso at nasa loob na rin yung suspect, nasa kulungan na rin yung suspect, solved na po tayo sa kasong 3 counts murder at isang attempted murder. Laban dito kay Bicoy at Vincula. Ay, opo, Sir, if tama po ang aking narinig, 3 counts ng murder. And this refers doon po sa, go ahead po. This refers to the case of three counts murder, doon sa murder case, doon sa pagpatay kay Karen, kay Helen, and kay Xavier. And 1 attempted murder doon kay Lalaine Amor. Ay, opo. Si Xavier Mirasol Alem, correct po, sir? Yes po, yes po. Si Karen, ano po yung family name? Karen, family name ni Karen. Karen De La Rosa. Karen De La Rosa, okay. And then si Helen? Si Ellen Garay. Ellen Garay. Si Vincula. Opo, okay. So that's 3 counts of murder, ano po? Then, one count of attempted murder. This relates to... One attempted murder. Oo. This relates to, kanino po? Kay Lalaine Amor Herrera. Kay Lalaine Amor Herrera, yung lone survivor. Opo, yan po ang ating lone survivor and yun po ang ating witness. Opo. Now, ito pong 3 counts of murder, sir, heinous crime, tama po ba, Chief? Yes po, yung murder is non-bailable. Itong attempted murder is meron siyang bail na binigay ng korte na 150 yata. Hindi ko lang masyadong kabisado kasi hindi ko matandaan. Pero bailable po yung attempted murder. Opo. Now, we go back dun sa 3 counts of murder, Chief. Nakasampa na po ba yung kaso sa korte o nasa prosecutor's office pa? Nasa prosecutor's office na po. Ayun, opo. Nasa prosecutor. So, tinanggap na po ng prosecutor. Yes po, nakumbinsi po natin ng ating provincial prosecutor na itong si respondent na si Bicoy, pasok po ang mga nakalap nating ebidensya at mga statement ng ating witnesses na itong si Bicoy ang siyang totoong salarin. Opo. Now, this is murder, heinous crime, non-bailable. Pag sinabi nating murder, sir, there should be a clear case of motive. Ano po ang
motive na sinandalan po ninyo para maisampa ang Okay murder? po. There are three aspects of motives na pwedeng pupuntahan ng investigasyon. Pero nag-focus po kami sa personal grudge po. Personal grudge dahil kumbaga itong si Bicoy and Helen Garay family friend naman sila. Kaya lang itong si Bicoy is kumbaga na alam natin na ito ay maraming kaso ng pangungutang. And then meron na nakapagsabi na itong si Bicoy humihiram ng siyempre a certain amount sa ating biktima na si Helen. Hindi siguro napangbigyan. Ito wala namang siguro hindi napangbigyan kasi usapan na lang nilang dalawa ito. Wala na rin namatay din naman itong isa. Malamang hindi na pambigyan. So nagtanim siguro ng sama ng loob, ganoon ang naisip niya. At meron din na nagsasabi na kasi itong si Bicoy gusto niyang sumapi sa grupo nila, nila Helen sa politiko, di ba? Meron silang political party na yung una. Tinanggihan daw siya. So, maring personal yung niya. Okay. So, we zero in doon kasi nakarating din sa amin po ang ganyang informasyon na Chief. Itong si Helen Garay, the late Helen Garay, with all due respect, and si Bicoy, family friend sila, Yes pa. And itong si the late Helen Garay is running for Vice Mayor ng Dunsol, Apa. Then, gaano kalaki yung hinihiram kunong pera ni Bicoy kasi ang nakarating sa akin mga more or less 0.6 M daw. Tama po ba? Hindi ko po ma-sure kung magkano. Pero yun nga talaga ang na sinasabing hihiram daw talaga ito. Yan. Opo. Medyo humihiram ng pera. And napagbigyan po ba? Hindi po. Kasi alam na natin na itong si Bicoy, alam na rin siguro niya na marami ng kasong mga ganon ng panghihiram tapos hindi na ibabalik. Ganun po ang Opo. Ayan, opo. Now, doon sa pangalawang sinasabi niyo po na nasisiroin ninyo sa motive na malakas is gustong sumabay ni Bicoy dito sa tatlo sa politika. Meaning to say, gusto bang sumabay na kumandidato rin kasabay ng grupo nila? Over? Yes po. Dati po na gusto niya raw sumabay sa kanila, sumati sa kanilang kumbaga political party na yung una, hindi naman daw siya tinanggap. Yun. Hindi siya tinanggap. Opo. Okay. Opo. So, yun. So, papasok doon sa parang personal motive na yun, Chief. Okay, so itong tatlo puros mga negosyante, sir, itong pero itong isa si Helen na dati ito kagawad po. Opo. Lahat po sila negosyante naman po. Opo. Now, gaano katotoo na kung lumabas din sa investigasyon po ninyo, sir, na yung parang kalibin yata o asawa or what ni Bicoy kandidato din pagka-alkalde ng Dunsol? Yes po, correct po yan. Nag-file po ng candidacy sa pagka-mayor sa Donsol. So, kung tignan mo yung anggulo na wala silang political rivalry dun sa kalibin niya. Walang political rivalry, meaning... kasi vice mayor yung isa. So, hindi sila magkaribal. Hindi sila maghati sa boto. Kaya nga, oo. So, sa theory of elimination, walang bearing yun yung pagkandidato ng kanyang asawa. Opo. Ayun, okay. So, dito lang talaga, parang nasa sentro lang sa personal na motive. Opo. Ganun lang po. Ganun lang, okay. So, ano pong lumabas sa investigasyon? Parang, kasi ang pang-come on nito ni Bicoy doon sa tatlo na mag-usap-usap sila, may ginagamit na parang mga leader daw, mga general, grupo ni BBM. Ano ba yun? Parang alibay na lang yun ba? O kwento-kwento na lang yun? Kuya Pio, dyan sa mga bagay na yan, alibay na lang yan.
Pero ang ano natin, continuous pa rin naman yung ating investigation, follow-up, nang sa gayon, mapalis po natin lahat ng mga karagdagang ebidensya, maidagdag natin sa pag-usad po ng kaso. Yun. Oh. So parang yung pang-come-on na lang niya yun ata initially ni Bicoy ano po? Opo. Okay. Now, sir, do we consider it as a tight case against Bicoy? Pakiulit po, medyo garbol po. Opo, sir, ano ba? Do we have a airtight case kontra kay Bicoy? Tight case? Oo. Tight? Anong ibig sabihin po? Malakas po ba ang ating kaso kontra kay Bicoy? Airtight po ba? Airtight. Okay. Opo. Actually, Kapio, itong mga nakalap nating mga ebidensya is sufficient ayon nga sa ating mga prosecutor na idiin itong si Bicoy na siya talaga ang gumawa. So, ang prosecutor po nagsabi mismo na mayroong probable cause na naputol. Sandali sa tatawag uli kami ma-reconnect lang po tayo sa kay Chief na Bogard Araw ng Daraga. Ano po? Okay, sige. Chief, nag-re-establish lang po kami ng connection. Ano po? Okay na po ba, Bunjing and Tata Nems? Okay na po. Okay. Sige. Hello, Chief. Hello po, Kapio. Opo, sorry, naputol po tayo. Opo, masyado na yata kasi marami yung tanong mo, Kapio, kaya naputol. Di ganun ba? Kung ba, Opo. airtight yung kaso, malakas yung kaso. Opo. Then, so pag ganun, si Bicoy lang yung nasentro, wala bang mastermind na? Siya lang talaga? Opo, doon sa pinupunteriya po ng ating ebidensya, sa mga statement ng mga tao, yun na rin po ang pinupunteriya na si Bicoy nga ang halarin. Yun, walang mastermind iba kundi siya lang talaga. Ano po? Apo. Okay. Anong ginamit na baril po ba? 9mm ba? 45 or what? Actually, hindi ko pa nakita yung autopsy report, pero ang sa pagkasabi ng sa findings sa SOCO is 9mm. Ayo, 9mm. Lahat sa ulo tama? Yes po. Ayun, op. O sige, di yun lang naman po, Chief. Baka maputol na naman ulit tayo. Okay. Sabi talagang mapuputol ulit yan kasi every 5 minutes yata napuputol. Kung marami kang tanong, 6 na tanong o 10 tanong, mapuputol talaga, Kapio. Sige, salamat sa oras. Maraming salamat, Kapio, at napambigyan na ulit kita at sa iyong mga tagapakinig, mabuhay kayong lahat. Sige Kapio. po. Sige. Salamat po, Chief. So yan, tabi Sir Pio, si Chief of Police Lieutenant Colonel Bogard Araw, ang public servant digdi sa Daraga Municipal Police Station. Mga dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwen, sa istorya. Ali dyan sa luwang. DCGB on assignment. So yan na po tabi, klarado na, dainin mastermind, kundi at ibang tao, si Bicoy lang talaga,